What's up guys, ako pala si Ares at welcome sa ProView TV channel. Guys, bali ngayon mangangapa tayo sa sapa ng isda, dalag dito. Okay guys, bali konti lang yung tubig ng sapa, so ngayon kakapay natin. Okay guys, kakapay natin. Okay guys, bali nagtisarang konti yung tubig. So kaya natin ng konti yung tubig para makuha ng isda. Bali manghuli tayo ng gurami. Marami kasi mas marami yung gurami kaya sa hito. So yun, titira rin yung gurami. Sarap to, crispy. Tatangli yung ulo. Okay guys, bali ito yung uli natin. Mga gurami. No? Bali nilinisan pa yan. Ayan, no? May isang malaking dalag. Ayan o, dalag. Ayan guys, tara, linisan na natin. Ayan guys, bali linisan natin ngayon. Magkano dyan eh! Wow! Ayan guys, nakita nyo, marami. Guys, bali ito yung huli natin, nagit 2 kilo. May malaking isang dalag. Dalawa to, yung isa nandun sa kasama natin. Ayan guys.